Classmate, ito yung ginrinder naming Hylos mugs. Kilala nyo ba to? Ito yung mugs na nilagay natin doon sa ating Sniper 155. At good to say na pumayag mismo yung may-ari ng Hylos mugs dito sa Pilipinas upang grinderin natin at patunayan kung talaga bang alloy ang kanilang ginagamit. Sorry classmate, ang term pala, die-cast. Yes, die-cast ang tawag sa materials na ginamit dito. May isa pa kasing term classmate, yung forged alloy. Yung forged alloy, yun yung pinakamatigas at pinakamahal na pwede mo mabili sa isang mugs.